Villa Reyes. Sa biyahe. 2 hours pong galing. Galing po. Galing po kami Manila. Magtagalog din ha. O, tingnan mo yung namin. Saan tayo lalagay namin? Okay, yan po ang Villa Reyes. So. O, picture. 1, 2. Picture. 1, 2, 3. Oh, ready. 1. Noah, dito. Okay, 1, 2. Noah, labas ka. Okay, smile. Liam. Okay, pa. Welcome to Villa Reyes Private Resort. Dito po yan sa Santa Cruz, San Simon, Pampanga. O, check po natin si ate. Ito yung panood mo sa YouTube ba? O. Dapat. O, dito po kami. Okay. May matulog ka na alam mag-video mo. Diba? Okay. Meron po kayo yun. Bakit mo kayo? At Hindi. hindi pong yelo. Bigyan lang ako. Yun. Pwede mo bumili. Ilan po? Marami po. Ano sa wifi? Ay, sinend niya sa akin eh. May nag-send sa akin ng wifi. Ano? Ay, nag-send sa akin. Okay. Papas naman tayo. Ikutan natin. Tingnan natin. Oh. Tingnan natin. So, 100 lang po ito. Oh, yan. Okay. Oh. 1, 2, 3. 1, 2, 3. So, ano po sa... O, yung mga gamit natin. Okay, baba yung mga gamit. Natingnan na. Welcome to Villa Reyes Private Resort. Dito po yan sa Santa Cruz, San Simon. Ayan po, kasama ko ang pamilya. Ayan, ang aking asawa. Ayan si Shane, ayan. Pabsine po, pamamakayan. Bye-bye. Bye-bye! Bebe. Bawa, kaway! Wait lang ha. Zak! Ayan po, punta kami sa aming room. Ayan o. Ayan po, picture kayo. 1, 2. Ayan o. SU, yan, balance yun. Ayan, magdala kayo po liyan po. Ayan. Okay. Ayan na. Kaway. Ayan. Picture 1, 2. Ayan po. Ito yung pagkain namin. Ayan o. Picture kayo. 1, 2. Gabi.
kami sa aming, ang tawag dito, kitchen and function hall. Sarap naman ng ano. Maganda po yung kusina dito. Ayan. May free water. May ref. Ayan o. Ayan si Francine kasama si Alison. Oh. Ano, kasama yung mga bata. Ayan. Saysay. Ayan o. Liam. Gabi. Bye-bye. Katal. Oh. Ito po yung pool number 1. Kasama yung ano, Villa 1. Ayan. Huwag tayo doon sa may malaking pool. Diba, may free video na po dito. Oh, di ba? Video natin free. Free video ayan. May grilling. Ito yung malaking pool. Ayan, yan po si Lizak. Saka si Noah. Ayan, kaway-kaway. Diba? Huwag ganyan. Hoy, madungga. Bawal yun. Walang ganun, Noah. Walang hawak. Baka malunod kayo dyan, ha? So yung mga lunod-lunod. Bye-bye. Di ba luto na? Di pa rin. Dito sa may hanging bridge. Ayan. Hanging bridge yan. May mini kubo. Dalo. Ito yung pinaka family villa. Pero pwede kayong mag dito. Inuman pag sa gabi. May gabi dyan kami. Fish pan na yan. Hi vlog, welcome to my guys. Double deck, tapos may pull out, tapos may sofa bed. Ayan ang misis ko. Tapos dito lang ang banyo. Yun, diba? Good. Diba? Pang talaga to, pang family room talaga to. Siguro mo mailatid. Yung dalawa? Oh, pwede. May TV. Ganda. Yan si Kuya. Kuya, ano pangalan nyo, Kuya? Sir, ang pangalan nyo? Si Gianfranco. Yan po sa may-ari nitong Villa Reyes Private Resort dito sa may Santa Cruz, Consumo. Tapos paglabas mo, ito, may
Dalawang table. Yan, pwede mag-inuman, kakain. Tapos viewing na bukid. Ayan. Tapos yung may pool doon. Ayan. Ganda. Ayan o. Ganda pala. Bago pa lang sa 12K ayos na. Oh, di ba? All in. Ganda oh. Ano masabi nyo, guys? Sa Villarreyes. Diba? Malinis. Okay. Nice. You won't let me. I love that deep and then you can't believe. All of a sudden I forget that I was upset. I can't remember what you did, but I hate exactly what to do, so that I can stay mad at you for so long. That's wrong, and I hate to know exactly how to turn. That I know. Ayan, live po tayo mga kaibigan. Nasa live po tayo. Live sa YouTube. Magaling ka! Hoy, naka-dance ka, ayun na. Lapit din siya bakit. Tama o, starting over again eh. Ay, ali, at ay lang 3 to 1, Gwen. Iman! Iman! Ay, Hard to let the feeling that I know how much I need you now. The time is turning back somehow as soon as our hearts and souls combine. I know for sure we're feeling alive. And now we're sad. Hoy, Buman! Kain ka muna! Iiwan mo namin yan.
picture. 1, 2. DJ Porn Ian on the mix.